Ako yung merong ilalat sa inyo na kinonvert ko na BC1 to BC3 na makina. Ito yung aking kinonvert na BC1 to BC3. Ito na yung makinang yon. Ito, yung BC1 to BC3 na makina. Ang head dito BC2. Ang injection pa may modelo na BC2. Ang heater plug hindi na nakapag. Oo, ang heater plug hindi naman kinabit na heater plug ito. Wala nang heater. Pagka ito naka-convert na mga tropa. Pag ano may start agad to pag sampa. Bomba. Ito yung antar niya mga katropa. Ito yung antar ng converted. Kalay. Tungkol naman sa performance, sisiyan kayo sa atak. Pagka binigla nyo, umangat ang unahan, bulundag, para kabayon. Ito nga pala, convert sa 12 volt, hindi 24 volt. Bali, nagpalit kami ng alternator, palit kami ng mga ilaw, mabubili ng ilaw, saka starter. Nagpalit kami ng manibela, ginawa power steering. Para masarap palit din. Okay na. Kung laman sa machine sa diesel, mas 10 feet siya kaysa sa BA1. Dahil ang injection pang niya ay pang diesel. 100%. Napakagaling ng makina. Sana ano, okay ka po. Thank you.